Hi guys! Kamusta kayo? So para sa video natin ngayon, ituturo ko sa inyo kung paano namin niluluto ang version namin ng pinapaitan. Stay tuned! Okay guys, say hello to my mama. Prepare nyo yung ingredients. Ano to? Ha? Intestine yan? Hindi ito. Bituka. Intestine. Tuwalya, no? Ito ay kidney. Bato. Bituka. Ito, ano to? Tuwalya ulit. Eh, ano to? Tuwalya din. Ano ba to? Baka? Siyempre, ame. Baka. Kaya meron po itong tuwalya. Baka. At saka, ano tong isang ito? Ano to? Basta ano yun? Yung laman loob. Ito pa. Puso ata yun, tsaka something. So, linisin nyo siya and chop to the menudo pieces. Lipat tayo sa station ko. Condiments. Chop onions. Sibuyas, luya. Some siling. Let's go chopping. Wala nga. Ano kabili ng Japanese tayo? Ito? Ano ka mo? Putol nga yan eh. Sige mo. Putol. Sige. Maliit lang guys. Ganyan daw. Maliit lang guys ang chop kasi gusto nila kinakain nila yung luya. Papanalitan na naman tayo pag malalaki ito. Kasi gusto nila kinakain yung luya eh. Pati nakaraang araw ang lalaki. Huli na nang napansin ko. Nakain ko na siya. I have to bite into it. Guys, may bawang din doon. So, una na tong bawang. And then, yung chopped luya. Then, ilagay niyo yung onions. Then, ilagay natin itong na-chop yung mga laman loob ng baka. Stir fry. Lagyan niya na ng konting asin muna. Paminta. Salt and pepper to taste. Dagdagan nyo na lang siya mamaya. Haluin natin. So, transfer natin ngayon sa pressure cooker para mabilis siyang lumambot. Bagyo ngayon guys. Takas ng hangin. Bagyong may naiwan pa hindi na chop. Yung tubig. Bigyan natin ng water. Ayan. Then, takpan. Tapos, pakuluan. Pagkulo niya, so sasayo kung gusto mo dagdagan ng sili. Yan. Simmer. And then, pakuluan lang. Taste. Gusto kasi namin medyo spicy. Yan, ito na siya. Lagyan mo na lang salt and pepper to taste. Kung meron kang pampait, pwede mo idagdag. Pero kami nakahiwalay. Kasi iba ayaw ng mapait. Tikman natin. Ping.
Okay na, pero mukhang hindi ba anghang yung siling ito. Hindi umanghang eh. Ganyan na lang ng siling red. Nabuyo. Parang medyo maanghang nga siya. Baka kailangan pa. Perfect na perfect para sa bumabagyong panahon. Tagan natin. Tignan natin kung yung siling ito ay maanghang, no? Yan. So, ito na guys, ang ating pinapaitan. Although hindi siya mapait. Try nyo guys. And let me know what you think. Enjoy!